Gardo versus oh. Ito bilis. Guys, nandito na tayo sa ating tubo. Oh, diba? Ayos nito. So yan, good morning. Maaga kami ngayon nagising. Ako lang ang present at kasama ko si Unsang, anak ng Tiligaya. So ngayon guys, mag-aarawan kami ng magre-redbagan kami ng sibuyas. Kami yung nauna, sila Ante Paseng, sila Peng Mao. Susunod sila mamaya kasi sasamba sila. Ginaw na yan. Tingnan namin kung makayanan natin mag-redbagan, yung makipagsabayan sa mga sa mga buluga. Mga bulbulo. Magpapa-harvest kasi guys yung yung katabi namin dito sa may sibuyas din namin. Ayun guys, yung yung magpapabunot. Ang daming tao, grabe. Abutan natin yung nagsigawan. Alam niyo na-late kami ng gising. Dapat sa kabanda. Dapat kami pupunta mga alas 3. May mga tao na daw dito, may mga natulog na para lang maaga ba. 'Di ba? Ang hirap talaga kumita ng pera, no? Wala nga. Sabi ko hindi mo na-receive yung Ayun ang daming tao. Yung tawag na lang kay Sarah mamaya. Nag-uunahan kasi yan sa sa pwesto, guys. Sa magandang yung marami talagang laman. Nag-uunahan yan sila. Talagang pabilisan. Ang price ng isang red bag is 25. Diba? Wala, ang daming tao. Guys, sinisigawan na sila. Bilisan mo, baka wala na tayo ma-harvest. Bakan na ang bunutan. Ayan guys, ang ating mga kasamahang magbubunot ng sibuyas. Ito yung sa amin, pa-harvest na din, baka bukas to. First time natin makipag-redbagan. Tignan natin kung magkano makikita. Wala, may nag-aaway na yata. May nag-aaway na. May nag-aaway na sa mga pwesto. Hala, baka dito sa amin bukas magsiaway din sila. Mayroon kaming dito yung si Dan, si Machete, si Gardo Versoso. Siya yung aming dito, spotter. So, kumbaga nakakuha niya na kami ng pwesto para bunutin na lang. Parang may nag-aaway na. Kasi parang Yan kay kailan John kung siyang tao. hindi pa nagsisimula pero na, okupado na lahat ang ating pwesto. Wala na po kayong pwesto? Wala! Kanino po yung yan na pwesto? Aywan, may bunot na pag sila. may ganito po, may-ari na po yan. Oo. Oo. Parang na. Ayun nakabantay lang yung mga ay, first time ko magbunot ng sibuyas. May nag-aaway na? Ba't nandito ka, Basang? Siyempre. Magbunot ka din? Diyan yung motor mo, Ten? Wala akong dala. Naglakad lang kami. Saan tayo? Ito daw ang pwesto namin. Ang laki. Pa dito si Gardo Versosa. Gandon, dalawang kahon na ito. Paslaitan pa yan guys. Gandon sa kay Ron Pantay. Kanila rin yung kabilang gilid. So, kinasano ng harabas Saan ang harabas? Kaya nagkakape. Hindi ako nakaano. Naramdaman sa Pero dyan? Ganun mga puto. Dinala niyo yung dalag? Oo, yan Saan? Bahal ko nga pa. Malaki? Magpakwa sana ng gulay doon. Sa paw. Ni? Oh, wala man. Ayan, Anong baon natin ay? Magpakbit sana. Bago ihalo itong dalag. Tatlong piraso. Ito po, ang pandesal May pandesal na lang kami.
Ganis ka to. May nag-aaway dun sa dulo, oh. Kasi yung mga yun down, kauna-unahan sila, hindi sila kagad nagpista. Sarap na Okay. sa tiping tayo. Magsamba. Magsunod yung tatlo mamaya. Ito guys, ang sibuyas nila ang lalaki, oh. Kung po yung talbos niya. Dikit talaga eh. Kung pa itong talbos oh. Ganda pa, no? Ito na rasaak. Saka ano yan, kung saan hindi talaga siya naanuhan ng uod. Kung lata mo kasi pag nauod, nagganyan-ganyan na yan. Bali. Dami na magbali na paano, putol na sa loob. Kahit kung nalagaan talaga ng ano. Pag may naglaan. Matinding pangailangan? Talaga naman. Kapon walang kabangkal-bangkal dito. May mga ipil-ipil na. Jumili na. Dami nagtubo. Ay, ano pala yan? Tara pala yan. Oo. Tanda yan. Ah, ito. Binilang ko pati dahon yan. Para hindi talaga para hindi talaga magkamali, Brad. Oh, yan guys. Start na tayo. Yan, banat. Banat, dala sa muna. Awan sa awan mo, partangan. Pabilisan daw kasi ito eh. Paramihan ng red bag ko, di ba? Hindi, si Dano daw, uud daw. May nag-aaway na. Sa tara-tara na yan. Ba, gaganda man ang gawa mo ay. Bilis ng gardo versus oh. Hindi ito bilis. Masulat ka kasi pag dyan ka. Kailangan doon. Balik tayo, balikan ko kayo mamaya guys. Busy pa. Ang dami oh. Milyon ang kitain nila talaga dito eh. So ayun guys, bali tapos na tayo dito sa kalawakan na to. Ayan, tatlo lang kami nila dyan. Then ito naman next. Dito na rin yung ating backup. Pa, sali-sali ka dito. Mabunot ng sibuyas. Magluto ka na lang ng ulam. Hindi man, nag-alal ka manan. May dalag dyan. Kaya wait, sa ano. Ayan, nandito na sila Auntie Pasing. Ano Auntie, pakpak. Paspasin, kabagal lang kay Marsing. Wala eh, tingnan mo, naunahan ka na ng Auntie Pasing. Katagal oh. Porta ka man ka. Ay, bunot-bunot ka pa kasi ka pala nakibalato. Oh, dalawa pa yung takap ng Auntie oh. Sigarilyo na, liwanag. Sa mag-video mo. Utang lalo. Gandakal. Ayaw. Pagtiligaya, kabagal mo. Huwag mo sakap ko.
Itong dalawa na to? Itong dalawa? Wala na? Oo may mga may-ari na din yung iba. Puro good size. Kabibilog. Puro pickles. No? Ganda. May mga ano. Doon kay Ken wala. Ganda oh. Ang kuha dito guys, 45. Diba? Pababa na siya ng pababa. Kainis naman. From ginto to silver. Tanso. Ayan guys, nandito na tayo sa ating kubo. Diba? Ayos na siya. Wow. Pwede na pala tutulugan eh. Anong speaker to ay? Yun, ganda na ng kubo. Wow. Pag nagluto ka dito, nakatugaw. Bakit? Aba! Naglawa to'y kwartunan na eh. May bawasan pa yung bawasan. Wow, astig naman. Tapos ito yung view mo dito Ito yung kuha namin guys, yung pinto namin sa luma namin CR. Diba nagamit siya dito. Ba't ito? Harangin yung patunod. Bakit ay? Para ka nagagas sa ulay. Magbubunot ng sibuyas. Ngayon pa lang sila mag-agahan. Alas 8 ng umaga. Kailan dating sa Tijuan? Hindi ko ba alam. Mamaya yung dadating. Lumuwas na kahapon. Nood, puro pickles yung kay kuya mo. Sa inyo ay? Puro bulugan? Small. Puro stick at bulugan? Ang ganda rin yung Buta eh. mga bana. Anong klase man? Oo, okay. Ikaw ang Tiligaya, may naabutan ka? Isang flat? Dalawa lang ganyan, wala na. Pina kayo! Nagsamba kasi kami, kaya hindi namin naabutan. Alas 3 pa lang, marami nang nagsipuntahan na magbunot. Kaya wala nang naabutan yung mga nagsisamba. Sila sa Pilapel, alas 3. Hanggang alas 7 man nga nagbunot. Akala ko bawal magbunot ng maaga. Hindi ba sila nagbunot ng maga? Hinintay namin si magtara lang. Ay, tanda para kung Akin yun, akin to. akin to, iyo yun. At saka natin, dati naggabo doon. Ang tubig? Kaya yan. Adasin natin yung iba doon. Ito, itong mga ano nyo. Anong burutin mo dyan ay? Wala man. Barsa nga. Barisa nga. Piliin natin yung barsa ngayon. Wala siya. Saan sa inyo, Auntie Pasay? Saan yung naano niya na Uncle Marisay? Sama-sama tayo lahat. Ay, ito? Gando. Dalawang tinig. Dapat may kubol-kubol din tayo. Kapudaw. Kaya usang kunin niya yung luna na ginamit natin sa kaungan mo. Kahaba man ante ng tutol. Ganyan talaga. Pagpakanaw, storage. Pang storage. Storage na kalawan na raw. Ganda guys, puro bilog. Panalo. Ante, magpabalato ka sa anak mo, ante. Dapat pang negosyo. Mamaya eh. Sinabi ko na kay Balok. Sabihin mo pang negosyo. No? Agurigurda. Agburigurda, agmangtagda. Wala. Tunay, madino. Itong ganito ante ay. Kunin pa? Ala, eh. Ala, sugan kang dinupong. Kiwi ba? Yung ikaw. Ang ganda nito sa atin. Gusto pa ng buyer itong ganitong size? Oo. Singkamas. Namurmuran siya. Ano ba to ante? Sa Jukan? O ano sa Landra? Nagjuka.
Di ayos eh, makuha lahat. Oo, walang. Dito sa sibuyasan. Baan niyo daw. Ganda sa uling dahon. Si Arnel. Pinsan ko. Ganda kasi ito eh. Ang ganito kaya paano eh? Ba't po hindi binangot? Ano ganito tayo? Tayo? Ngayon sawaan kayo sa sibuyas. Dati walang sibuyas. Ah, sige. Nalok ko may bang pitok, Joy. Doon meron naman. Kunin ko? Tag-isa kami ni Peng. Taas yung pagkito daw. Ha? Taas yung magantulog sana. Wala ka ng vlog? At kina nga, hindi ka mong magka. Baka madali ang daliri. Gabaw. Kaganda pa naman magbunot. Kaganda pa naman magbunot. Mabilis. Tagal pala mong puto. Boring. Kaya pag nagabuno. Salamin pa sana. Wala shade ka pa? Lalo kanina eh. Gayak-iyak ako kanina eh. Masakit sa mata. Sabi ko hindi ako yata makatagal ah. Sakit sa mata. Ulit natin awit mga merienda na. Ano ba yung gamot ko? Ito na ba nun? Baka makakit ko. Pulot sa mga daw walang kahangin-hangin oh. Nagpunta kaya si Madonna dito. Ngayon daw Puntay galing kay- niya eh. Welcome. Katatawa na yan mag-ano. Ah, ate. Magkaitim na naman siya dito. Naka-iriban yun. Itong ano na ay rat. Ito pwede pa to? Hindi na yan. Hindi ate. Bulugan na yan. Iuwi natin yung mga bulugan. Hingi natin sa may-ari. Huwag mo na putulin tayo bago sabit. Ah, dapat ang putulin lang yung ano. Magbilog yan. Dapat may dala pala tayong sako. Opo. Sa kung sana nakalimutan. Lagayan ng bulugan. Hingi natin kay ano. Kalimutan ko nagkuha. Tapos lagyan natin ng ipa. O, di matagal mang... Sabit lang yan tayo. Maganda bilog. Marami kami tumakuha din sa atin. Oo eh. Ay, naupalit pa yun. Nakasakit sa mata. Anong shade? Sa lamin? Yung gano'n sa ano kay kuya, yung ginapang harvest. Ay, meron doon yung puti. Doon sa may kwan. Yung sa TV namin, yung lamisa lang doon. May puti doon eh. Yung pang wildeg. Listahan mo nga yung kakunin ko. Kasakit sa mata. One ride. Anong ginamit mo? Bawasan pa sa namin. Pangawin kami. Ibilisan mo lang iwanan ka namin dito muna natin. Ilang kilo ba ito yung sa isang red bag? Dahil, Ilang kilo? pinakumataas 20 dito. Tutso. Ate, may dala kang bagoang? Doon sa bag ko. Mangkok ka, magkuha ka ng mangkok. Kung kasi, Balak tumawag mo mangkok din. Magkakit ko ah. Bulugan.
Sibuyas taon. Talaga, yung damit nyo na yan, katagal yan malay. Kaya sa akin, ito pa rin sinuot ko, yung pinangsibuyas ko. Magka-ibit pa yun. May tugtog pa kami dito guys, nagaputol ng sibuyas. Yun, isang ulo. Akin. Kain na guys. Ulam natin, pakbel. Ito sa akin. Ito po, may ulam dito. Kain muna tayo kasi ano na, medyo mainit na. Time check, Gutom na 12:30. si ano. Kailang red bag na tayo dahil. Ayan guys, after lunch, sulong ulit sa kainitan. Kunti na lang kasi yung sa amin eh. Para hindi na kami abutin ng ano dito. Alas 3. Finally, natapos din yung aming takap. Ano oras na ay? Kailang red bag na tayo, Raf? Ewan ko tayo kay Kaya. Ilan pala dalag ka? Meron ka pang bag? Oo. 36? 36 yung sa taas. Ah, yan sa traktura. Dalayan niyo yung mga Nakasakit sa bewang. Itong mga ganito guys, yung mga bulugan, uwi na lang namin. Binibigay naman ng may-ari. Try natin lagay sa ano, ipa. Baka makaabot pa ng December. Sa December, mahal na naman ito. Kaya mahaba guys yung putol namin ng sibuyas kasi ipapa-storage daw to ng may nang nakabili. Wala tayong gamit doon sa kubaw. Meron eh. Ay, mag-uwi pa tayo muna doon. Uwe. Kasi dapat nakapainit na ang tubig pala doon eh. Nakailan na nga rin? Ilan tayo? Magkailan tayo? Saglit, hindi pa nakukutot. May ginasa ko. May tubig yung termoso ka mag-alala. 36 di ba yan? Ha? 36? O 36? 37, 38, 39, 40, 45, 46, 47, 98, 1, 2, 3, 4, 5, 56! Ayun pa yung isa. 57! Yeah! Naka 57! 7, 48, 49, 50, 59, 52, 58! Dalawa na lang sana para 60. 58 times 25. 58 times 25. Magkano kilo tayo? 30? Red bag? Isang red bag 30? 25 daw. 30 daw sa kanila. 30 daw eh. Paano yan? Dahil maganda na ilan? Ilang red bag? 58. 58 times 25. Magkano? Malin. Ang dami-dami nyo kasing kinuwang takap. Yan, sa Angkiladyo. Ano, Angkiladyo? Tulungan ka namin, Angkel. Sa tinini, wala nang lakas magputol.
Dami namin itong naadas, oh. Magkape muna. May alas 3 na to? 2:45.